Hello. Ano yung Christmas gift na ko ron? Mag-replace og this brake o brake shoe. Tanaw na to okay pa ba ang brake shoe? Walang tangtang. Ay na yung tangtang kay. Although ulit na ang yung harap. Gansa pa ni. Ay, di mo yung maoff na tangtang. Lantog ha, dahil ang kulot. Balik ka na. Binuang. Balik. Yan yung mao. Di mo matangtang. Lantog kay. Ito yung mako. Gamit na ko ni kay solid. Pwede pang palang impact ba. Kaya bumbo rin ha. Tudlo sa kuhanin sa impact ba. Huwag ko i-impact rin ko ni. Ayun, gamit din tayo. Ano Kuri ko ba? Pero no, at least nga wag may mawala sa to ah. Learn. Maka-learn man tayo sa ano to sa kinan.
Sis. Action si kopi. So, ayan brake shoe. Anyway, may bala na to og importante na yes, yeah, gotcha. So, may bala na to, una na groove. Groove, yun. Ang tendency nganong nganong ako nang gilisdan ang brake shoe kay pag makadagang 80 to 100 km/h mo vibrate siya og kusog dayon klaro kayo dayon di na po siya safety. Dako na siya samad gid. Gikan mi sa paktik and pull na muna ko i-replace. Muna i-replace. Dara ang kuan daan nanay groove niya, klaro na kayo niya. Siguro mo zero na doubt ang isa na ang rubber shoe sa kaning CB nako kay klaro na kay na kuan ang rubber shoe nang kaning mga idea kang gikan po ni kang Kuya Jimbo diyan kani siya nga bag-o nga kuan persikanhan siya gi-pull out na mo gikan sa mamaor gyapon nga model fit gyapon for upat gyapon iyang bangag patron American car gyapon. So among gitay kabuga kay bag-o pa man diri sa Canada. Learn na lang ta say pasit pwede unsay ato ang kuan. Tsaka na sa pick and pull gimarkahan nila anang green. Nay green nga gimarka. Code na siya kung anytime nga di ka ganahan ani or pagtaod nimo murag wala useless pwede nimo na iuli. So nga na sila ka nindot nga company. So, ito na taod. See. Yeah, fit. And the next is this one. And pero double check sa nato ni og ito sa tanawon. Nami gipalit nga hinulbot dito nga brake shoe ni medyo baga pagid siya pares kini sa ang isa kon hilis na ang isa dayon Muna mga panghulbot sa pick and pull. Okay, siyempre, gusto mong taog. Sa tawagan.
na siya. So since natin gipalit dito daan muna ang original look. See, medyo klaro ba? Oh. So baga gani atong gipalit. Ini siya. So we'll try to fit on. This one. And nipis na gid siya. Nipis na gid. I'm going to medyo baga man nga to ang gipuling brick show sa ano na tindog preset. Okay, got you. It has already like a plate, a small plate here, so we don't need this. So let's start. Yeah, a little bit more. Yeah. Now the next one is I hope gonna be fine, but I'm pretty sure it's going fine when we push that a little bit. Yeah, so now everything fit on. I hope it's gonna be fit on here. Oops, yup, got there. Perfect. That's perfect. So I have to do is find where is it? Oh, first here. Yeah. Okay, where's the ratchet? Use this anyway for the AC. It's a legit. He really got experience of how to fix this thing.
must be tight, you know. Yeah. Yeah. Seems like we're doing an entok. Okay. Let's go.